Ay, kabayo! Oh yeah. Hoy, Diwata, natutulala ka na dyan. Pwede ba? Layo-layuan mo si Pangga. Anong pinagsasabi mong layoon ko si Pangga? Kunwari ka pa. Alam ko naman na may gusto ka sa pinsang ko. Huwag mo nga akong sinisigaw-sigawan. Bad trip ako ngayon. Baka di mo alam. May isa pa akong kamay na natitira, pansampal sa'yo. Huwag kang magpapakita sa pinsang ko. Yung pinsan mo pagsabihan mo, sa yung lapit ng lapit sa akin. Wow, guwaping siyang. Nakapagluto na ako. Ano bang niluto mong ulam natin? Siyempre, yung paborito mong kinakain, tahong na fresh na fresh. Talaga amo mati paborito. Guys, nakita mo dimsen? Siyak tagdamag ti kanyang tikasta. Madingasi ka. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Kahit kailan talaga, susuka-suka pa rin to Andres na to. Huwag pa tumatawa. Huwag masyade. Alam mo na pang nawawala si Dimsay? Ano? Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo, Andres? Mukha bang nanuloko itong mukha ko, Mercedes? Ano ba naman yan? Sinabihan ko siya na huwag papabayaan si Dimsy. Tama ba yung narinig ko, Mercedes? Sinabihan mo si George na bantayan si Dimsay? Oo, bakit? Masama ba? Mukhang may something ako naamoy ah. Huwag ka nga. Nawawala na nga yung tao, ganyan ka pa. Asan ba si George? Aba, malay ko dyan. Bakit? Hanapan ba ako ng tao? Pwede bang samahan mo ako hanapin si George para makausap ko? Okay, yun lang pala eh. Tara, tama ka sa akin. Shoot ka sa akin mamaya. Diba? Kaya palang galing mo eh. Ano ba yan, Sweetie Pie? Pag madilim, kaya mo namang i-shoot ah. Iba naman yun, City ko eh. Ay, kabayo! Oh yeah.
Hoy, Diwata. Natutulala ka na dyan. Sorry miss. Hindi Diwata ang pangalan ko. Ako nga pala si Francisco. In short, Franz. Pwedeng malaman ang pangalan mo. Ako nga pala si Nene. Just call me Pangga. Wow, beautiful name. Like you. Taga dito ka ba? Oh yeah. Ako nga pala ang heartthrob dito sa amin. Heartthrob, ikaw? Nasobrahan ka ata kakakain ng exotic food. Nice to meet you, Francisco. May kahawig yun ah. Ukis ti sabanan nagpudaway. No aji ti masawag. Kaslala na nga bak ti 6 digit. Oh. Pagod na ako sa ilipay. Ano ba yan? Enjoy pa ako eh. Mercedes, tara kila ba? Magtanong tayo kung nakita nila si George. Ayoko, ikaw na lang. Tara na. Kung di ka sasama, hindi kita tutulungan namin si George. Sige. Boy, nakita mo George? Madimay. Kaya, Sapsapulin na kami ni Mercedes eh. baka amit pa naman sinapol ni Dimsin ah. Mabalay nga kadwaan na kami ng sapulan boy. Sweetie Pie, pwede samahan ko muna silang hanapin si George.